Hello there, and this is Mommie Ruthie at nagbabalik na naman ang mommy ng inyong mga kusina at lulutuan ko naman kayo ng buffalo chicken wings. At kung gusto mong malaman kung paano ko siya lulutuin, please watch this video until the end. And here are the ingredients na aking mga gagamitin. Chicken wings at hinati ko po ito sa dalawa. Cornstarch or harina, ketchup, suka, sugar, salt, and pepper. At ngayon naman ay titimplahan ko na ang chicken wings. Lagyan natin ng salt, at lagyan din ito ng ground black pepper. Stir it well para kumapit ang lasa ng salt and pepper sa ating chicken. At ngayon naman ay mag-init na tayo ng mantika sa kawali at yung ating pinaka flour or cornstarch nilagay ko po sa plastic, and then dun ko po kinalog-kalog yung ating chicken para balance po yung kapit niya dun sa ating chicken. Ngayon naman ay iprito na natin ang chicken wings. At alam nyo ba guys na ang chicken ay marami rin palang vitamina or protein na nakukuha dito? Because a food rich in protein, chicken can help with weight management and reduce the risk of heart disease. Chicken contains the amino acid tryptophan, which has been linked to higher levels of serotonin, the feel-good hormone in our brains. So ayun pala guys, yung mga pwede nating makuha or mga benefits ng chicken. So ayan guys, at ang chicken natin ay babalik na rin naman natin ngayon para yung kabilang side naman yung maluto. Ayan, malapit nang maluto ang ating chicken wings. Ngayon naman ay hahanguin ko na ang ating chicken wings at ito ay luto na. Then, iset aside po natin ang ating chicken wings. At ngayon naman ay gagawa ako ng pinaka-sauce ng ating buffalo wings. Ayan, ilagay po ang ketchup sa ating kawali. At ito ay lutuin. Ngayon naman ay halu-haluin ang ating ketchup. At ilagay naman ang 1 tablespoon of vinegar or suka. And then haluin ito continuously. Ilagay naman ngayon ang sugar. At halu-haluin ito hanggang sa mag-melt or mag-subside ang ating sugar. Ngayon naman ay ilagay na natin ang ating piniritong chicken wings. Halu-haluin ito para kumapit ang sauce sa ating chicken. Ngayon ay eto na po ang ating buffalo chicken wings. Ayan, ready to serve and ready to eat na. At syempre, bago ako magtapos ng video kong ito, gusto ko lamang pasalamatan ang lahat ng mga sumusuporta sa aking channel, Team Nanay, Ka-Fix Ka-Idol, Team Banana at Team Nina, at syempre sa Team JL. Yay! Thank you so much guys! So ngayon guys, ay ipiprepare ko na ang ating buffalo chicken wings. Excited na ba kayong matikman ang aking buffalo chicken wings? Kumuha na kayo ng kanin guys at kakain na tayo. At mega love shoutout kay Desire TV, Janjan Laquachera, Mami M at Lin Channel.
At mega love shoutout din sa aking anak na si Catherine Joy Maling at sa aking apo na kay Dylan na cute at kay hubby, mega love shoutout din. At lalagyan ko naman ng sesame seed sa ibabaw ang ating buffalo chicken wings. Ready na ang ating buffalo chicken wings. Ayan guys, kain na tayo. And always remember, be positive, keep on dreaming and be happy. I'll see you soon on my next video. Bye guys and keep safe everyone. Thank you for watching.